Maghuntahan. Dito lang sa Baka Naman Pwede. Tuwing Huwebes, alas 3 ng hapon, dito lang sa Radyo-Katipunan 87.9 FM. Follow at radyo-katipunan in our social media accounts on Facebook, Instagram, and on Twitter. Good morning, Ateneo! Start your day right with your morning wake-up call. Good morning, Ateneo! Catch the latest news and stories around the campus. Good morning, Ateneo! Your daily dose of radio chikahan, tawanan, kantahan, and kwentuhan. Every morning from 9 to 10 a.m. Tuesdays to Fridays. Good morning, Ateneo! Your mornings will never be the same again. Radyo, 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 katipunan, radyo, katipunan, radyo, katipunan, radyo, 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 katipunan, radyo, radyo, katipunan. Voice of the Blue Eagle, kami di mapipigil sa pagbabalitang tumpak at tama. Buhay atenista, sa loob sa labas ng eskwela, ating ibibida lahat ng kwela. Radyo, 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 katipunan, radyo, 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 katipunan, radyo, radyo, katipunan, radyo, katipunan. Kawal ni Ignacio, katipunero sugod, todo sa kayon, dunong at tulog. Lipat na Blue Eagle, galing giting nagigil. Blue and white, one big fight. Radyo, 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 katipunan, radyo, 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 katipunan, radyo, radyo, katipunan, radyo, radyo, katipunan, radyo, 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 katipunan, radyo, katipunan. Join Cardinal Luis Antonio Tagle as he delivers to us the preachings of the Sunday's Gospel that's awe-inspiring yet easy to understand and appreciate. Let us all listen to the Word of God here on The Word Exposed on Air, only on Radyo Katipunan 87.9 FM. Mga Katipuneros, it's time to level up! Your talk variety program showcasing the best in media and other fields as we feature the most loved personalities and the best practices of what we truly refer to as Magis. Together with multi-awarded multimedia guru Mr. Noel Ferrer, let's all level up every Fridays from 3 to 6 p.m. here on Radyo Katipunan 87.9 FM. Palalimin ang kamalayan sa mga isyong napapanahon, makisangkot at makiisa kasama ang simbahang lingkod ng bayan, ang social-political apostolate ng Kapisanan ni Jesus. Ito ang Kwentuhang Bayan mula alas 11 ng umaga tuwing Biyernes dito lang sa Radyo Katipunan 87.9 FM. Dahil naniniwala kami na posible ang isang mas mabuting lipunan at maaari itong simulan sa isang kwentuhan. Radyo Katipunan 87.9 FM. Rejoice, refresh, renew, and reflect. Join us for an hour of music that uplifts the soul. Listen to your favorite Jesuit music ministry artists. This is JMM Radio. JMM Radio. Get your day's dose of inspirational music. Tune in to JMM Radio every Wednesday from 1 to 2 p.m. Only here on Radyo Katipunan 87.9 FM. Tara na't simulan ng inyong umaga sa mga magagandang refleksyon tungkol sa ating buhay at pananampalataya. Kasama sina Cardinal Luis Antonio Tagle ng Manila, Father J. Boy Gonzales at Father Nono Alfonso ng Kapisanan ni Jesus, Father Cali Llamado ng Manila Cathedral, at Binibining Risa Singson Kaupeng ng Light of Jesus Community dito sa
Kapit Pandasal sa Radyo Katipunan 87.9 FM. The Jesuit Hour. Get to know the Jesuits. Discover their spirituality, their history, their ministries. The Jesuit Hour. Anything Jesuit, everything Jesuit. The Jesuit Hour. Radyo Katipunan. News, insights, inspiration. Radyo Katipunan. Down from the hill and down to the world. Radyo Katipunan. The voice of the Blue Eagle. Tara na't simulan ng inyong umaga sa mga magagandang refleksyon tungkol sa ating buhay at pananampalataya. Kasama sina Cardinal Luis Antonio Tagle ng Manila, Father J. Boy Gonzales at Father Nono Alfonso ng Kapisanan ni Jesus, Father Cali Llamado ng Manila Cathedral at Binibining Risa Singson Kaupeng ng Light of Jesus Community dito sa Kapit Pandasal sa Radyo Katipunan 87.9 FM. Last 2 minutes! Last 2 minutes! Magandang araw po. Magkapit pandasal muna tayo. Ito po si Father Nono. Opo, parang basketball game. Nasa huling sandali na raw tayo ng laban para sa ating daigdig. Yan po ang warning ng mga scientists sa atin sa nakaraang report ng Intergovernmental Panel on Climate Change. Umiinit na raw ng umiinit ang mundo kung wala tayong malakihang gagawin by 2050 raw po. Sobrang mainit na ang klima o panahon sa daigdig. Agad, maraming mamamatay ng mga nilalang. Matutunaw ang mga nyebe sa Antarctica at tataas ang tubig sa dagat at malulubog ang maraming bansa. Samantala, mas magiging mabangis pa ang mga bagyo at titindi ang tagtuyot. Nakakatakot po talaga ang mga sinasabi ng mga eksperto at walang ibang dapat sisihin kundi ang mga sarili natin dahil pinabayaan natin ang mundo na pinagkatiwala sa atin ng Diyos. Sa Genesis, ang bilin ni Yahweh, humayo kayo't pangasiwaan ninyo ang lahat ng nilalang, kasama ang nasa dagat, kalawakan at kalupaan. Pero naging gahaman tayo at inabuso ang sangtinakpan. Ngayon, halos ubos na ang mga gubat, patay na ang mga ilog at maruming-marumi na ang hangin. Ani Pope Francis sa Laudato Si, kapahamakan ang dulot ng pananaw na ang kalikasan ay naririyan para gamitin lang natin at pagkakitaan. Yang pananaw na yan ang dapat mabago. Kailangan makita raw natin na ang daigdig ay di lang para sa ating mga tao, kundi para sa lahat ng nilalang ng Diyos. Tulad ni San Francisco ng Assisi na patron ng kalikasan. Naway makita nga at maituring natin ang buong sangnilikha tulad ng araw, buwan, ibon, isda, bawat isa, kapatid na tinatangi at ginagalang. Amen. Radyo, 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 katipunan, radyo, katipunan, radyo, katipunan, radyo, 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 katipunan, radyo, katipunan. Voice of the Blue Eagle, kami di mapipigil sa pagbabalitang tumpak at tama. Buhay Atenista, sa loob sa labas ng eskwela, ating ibibida lahat ng pera. Radyo, radyo, katipunan, radyo, katipunan, radyo, katipunan, kawal ni Ignacio, katipunero sugo, todo sa kayod, tunong at tulong, ipagka Blue Eagle, galing, giting at tigil,
sa lalim at ganda ng ating kultura at diwang makabayan, sa mga salita at pahina. Sa tulong ng mga guro at manunulat ng panitikang Pilipino, halina't tuklasin ang yaman ng ating panitikan, ang pamana ng ating lahi. Kasama si Binibining Andrea Trinidad, Ginoong Alvin Yapan at Ginoong Gary De Viles ng Kagawaran ng Filipino ng Pamantasang Ateneo de Manila. Ito ang Sari-Sari. Magandang tanghali, narito muli tayo sa isang oras ng talakayan ng panitikan at kulturang Filipino. Ako po si Alvin Yapan. Ako naman po si Ann Trinidad. Ako naman po si Christian Benitez. Ngayong tanghali, makasama po natin muli ang ilan sa mga tagahanga ng manga at anime. Noong mga episode na pag-usapan natin, ang ilan sa mga karanasan nila ng pagsisimula na humanga nga dito sa mga anyong ito ng kulturang popular. Naputol ang ating kwentuhan noong huling episode sa usapin tungkol sa translation at tungkol sa pagdadub. So, yun, doon tayo magpipick up sa tanghaling ito. Ang hindi nasagot yata nila nung last time sa tanong ni Anne, tungkol sa gatekeeping. May naoobserbahan ba kayong gatekeepers sa mundo ng Japanese anime at manga? Gatekeeping, that's a term I haven't heard in a long time. Yun. Well, paano ba? Kasi Pero ba? Parang wala, di ba? meron for sure. Meron for sure. gatekeeping. Kasi Dubs over kasi subs. I used to be Yeah, part dubs of over subs is probably the most Or common. subs over dubs. subs over dubs. Yeah. Yun yung yun yung joke na Mhm. that people actually do stick by is yung subs over dubs. Kasi mas prefer nila yung yung source material pagdating sa voice acting. That's why they usually prefer na to get the meaning, kukunin nila sa subtitles instead of yung dubbing. Kasi ang nangyayari is the dubbing, yung pag-dub over doon sa original na voice acting is done by a different studio, different voice actors, different director, different so ang nangyayari is nag-iiba siya ng quality. It could be better, it could be the same, or it could be worse. And yun yung parang fear ng mga tao is yung it's for the most part, especially dati-dati, na ang anime pag nilolocalize siya or dinadub siya in other languages, baka hindi maganda yung studio na nag-asikaso dun sa dubbing or hindi gaano ka-experienced, 'di ba? So follow up ko lang, Matt. So ibig sabihin, ang gatekeepers na nakikita ninyo ay nasa bahagi ng mga producers, not from the part of the fans. Meron din. I think it's from the fans for the most part. Kasi sila yung nakaka-notice sa mga ganito Hindi lang rin doon. It's not just about yung quality as well. Pero parang yung stigma na dahil Japanese anime siya, gusto ko marinig yung Japanese itself. Ayoko marinig yung sarili kong wika dito sa isang show na ginawa sa sa Japan. Same parang pareho rin kapag nanonood ka ng Netflix or kapag nanonood ka ng series na galing abroad, 'di ba? 'Di ba parang may mga tao na mas prefer nila na yung original na Ingles yung papakinggan nila kaysa yung kung idadub siya sa Tagalog, 'di ba? So parang 'di ba, yung personal preference na yun. Tapos nag-turn siya into gatekeeping kapag involved na ang other people, and parang kasi yun yung personal preference mo. Pero kapag napapansin mo yung personal preference ng iba, magkaiba sa'yo, doon na nagkakaroon ng gatekeeping. Dahil what tends to happen is more people like the original source language more, or the original voice acting more, kasi yung the dub siya sa ibang wika. Yes, Nat? To add po dun, kasi na-mention nyo rin kanina, di ba? Parang nasa part siya ng tanong na dun sa mga bagong fan ng anime, kung may gatekeeping din ba. Para sa akin po, napapansin ko rin na meron. Kasi usually kapag bago ka sa anime, odds are more often than not, yung mga pinapanood mong anime, yung mga, yung mga mainstream, kung baga. Yung mga nakasanayan na ng, parang sobrang dami na nakapanood.
Tapos may mga iba na hindi ka pa ina-accept na, uy, anime fan ako kasi napanood ko na tong mainstream na lahat ng tao nakapanood na. May mga tao pa rin na hindi magsasang-ayon. Sabihin nila, hindi ka pa anime fan kasi yung mga napanood mo, mga mainstream pa lang. Parang may mga tao. Dati yun po. Di ko na siya napapansin ngayon kasi usually sa mga nakakilala ko na personally po ako kasi kapag nakapanood sila ng anime tapos gusto pa nilang mapanood, tsaka na ako magre-recommend ng mga mas hindi kilala para mas mag-ingrain sila sa mga iba-ibang shows. Pero yung part po na may mga nag-gatekeep pa rin na hindi ka anime fan kasi hindi ka pa nakakapanood ng hindi popular na anime. Feel ko po ano pa rin siya. May mga tao pa rin na ganun pero mas onti na. Pero hindi naman po talaga natin mawawala yung mga ganun tao kasi may mga sarili pa rin silang opinion. Oo, tsaka Matthew, di ba nung parang 2012 or 2010, kung mahilig ka sa sword art online, parang medyo mas mababa yung tingin mo. Okay. Kasi, Diba, that happened, right? Okay. Hindi yung panaginip, di ba? Okay, isa ako sa mga nasabihan ng tao na like, bro, you fan ka ba ng Sword Art Online? Medyo yan Bakit ganun yung gusto mo? Kasi like, medyo, Tapos may term pa nga gamit sa'yo eh. Pag mahilig ka sa Sword Art Online, sa Japan, tawag sa'yo Kirito. Si Kirito, di ba yung main character ng Sword Art Online? Tapos, kumbaga, parang nag-plummet na yung anime taste na tingin nila sa'yo. Right. I should probably explain it. So, Sword Art Online is anime siya. Pero parang may weird na what do you call this? I can explain to you. Can you explain that? Sige. Okay, so being the resident Sao fan. Okay. So, Sword Art Online, sobrang hype siya nung 2012. Anime siya na parang I think it was 2012. Like, Yeah, I'm not 2012. sure. It was 2012. Yeah, okay. So, nung 2012, sobrang daming may gusto nun. Parang sobrang hype niya po. Sobrang pinapakita nila na, uy, gusto ko panoorin to. Uy, ito yung magiging next big thing. Pero nung pinakita nila yung anime, medyo parang lackluster sa mga maraming tao. Pero para sa akin kasi, it's more on the plot talaga kaysa din sa mga anime. The Pero, end is terrible. yeah, it is. But like, still, it's trash. It's my taste. But then, okay, so... yung plot nung anime is like, diba, like, pagtungkol sa online games and parang like, what if you're transported into an online game, Yeah. diba? Pero ang naging mas din kasi, tinry nilang i-squeeze in yung napakaraming source material po sa 25 episodes lang. Tapos maraming nabitin. Tapos nung tinranslate nila yung iba pang volumes ng novel na yun, parang mas bumaba rin yung quality para sa maraming tao. Tapos parang ang naging connotation na masama doon is pangit na nga yung quality, bakit enjoy mo pa siya? Parang ganun po. And parang yun yung naging debate dati na naging form of gatekeeping din siya. Like, you're not a true anime fan if you like SAO. Parang ganun. Pero ngayon, medyo nawawala na rin siya. Pero buhay pa rin naman yung mga fans ng SAO. Tsaka, ba, dami ng Sword Art Online na iba't iba. Meron na yung Alicization gun is game. good. Yung gun game. The girls are so cute. And then Progressive is also coming out, which is supposed to be a reboot. So it's like, it's trying to fix some things too. So, yeah, there's that. That's a good thing I like about anime as well is kapag, let's say back in the day, hindi ganun ka ganda yung pag-production or nag-stray siya masyadong far, yung adaptation nag-stray masyadong far from the source material. So yung, let's say galing sa manga or galing sa novel, yung idea ng anime, nag-stray siya masyado kasi hindi ganun kaganda yung ginawa ng studio or yung ginawa ng producer and director. Nagkakaroon ng reboots, nagkakaroon ng different versions. Fruits Basket is also happening right Shaman now. King, Fruits Basket, Hunter x Hunter, mga like, mas magandang versions kumpara dun sa mga ginawa dati-dati nung mga early 2000s or mid 90s na version ng Yeah, parang to add to that po. Parang kasi ang gusto ko talaga sa like napapakinggan ko to sa mga iba-ibang like either podcast or may mga nagsasalita online. Ang maganda sa Japan, basta may
group of people na may gusto sa isang bagay na to, hindi magda-die out yung yung parang culture na yun, yung subculture na yun. Kunwari, yung let's say na fans ng Sword Art Online. Kaya lang naman po nagkaroon ng mga reboot or yung mga inanimate nila yung mas recent na novels nung source material dahil may mga fans pa rin na willing manood, willing magbigay ng willing na mag-support dahil yun nga, kunwari may mga merchandise or yung mga movie. Marami pa rin tao na parang let's say fan pa rin talaga sila. So hindi mawawala yung ganung nila, yung parang pagiging fan nila nun kahit maraming mga may hindi sumasang-ayon. So and then dahil doon nagkakaroon ng budget yung mga yung source material na yun, pwede nilang i-redeem yung sarili nila kapag and kunwari Sword Art Online, para sa akin na-redeem talaga nila yung sarili nila nung animate sila nung latest 2 seasons. So yeah. Baka pwede tayong pumunta doon kasi kanina may pinag-usapan kayong minister, prime minister ng the organization itself. How do you keep it together? How do you keep the organization running? Kasi bakit ganito yung takbo ng usapan? Halimbawa kung merong pasaway sa organization among the members, how do you deal with it? So ibig sabihin, ano yung mechanism na meron sa loob ng fandom ninyo, sa organization ninyo, kung hindi man to, na para mapatakbo ang ganitong tawag dito, mga hindi gaanong magandang elemento. Jabel, that's your job. That's my job, but I haven't had any run-ins with any mga problematic. Siguro sa time ni Nato, please, okay, I know okay, so napunta ulit sa akin. Pero joke lang. Para sa akin naman po, yung sinasabi niyo po mga minister, prime minister, ganun. Lang po siya parang iniba lang talaga siya ng pangalan ng vice president, ng president, ganun. Parang binago lang po namin yung pangalan kasi yun yung gusto ng previous president na nag-carry over lang. Tsaka rin it's based on how it's translated from yung actual Japanese government, right? Yeah, it's from Japanese government. But it's I might inspired change that. by We'll that. see. But so in terms naman po sa pag-keep ng peace, nagkakaroon na at least back in my time, nagkakaroon lang naman ng parang hindi magandang ugali kapag medyo nagkakaroon ng heated conversation tungkol sa isang anime, ganun, or pero hindi po siya lumalabas sa organization. It's parang may mediator lang na magsasabi, kunwari, isa sa mga indie member, bakit ba't kayo nag-away? Pero hindi naman siya away talaga Nagsasalita lang sila Kunwari, from an outside perspective, kunwari, nandun sila sa gitna ng, sa may malapit sa MVP, tapos nagsisigawan sila. Hindi sila nag-aaway, nag-argue lang talaga po sila tungkol sa anime. Debate po. Debate lang talaga. Ano pinagdidebatehan usually? Ano yung source usually ng debate? Is it usually wives? Different, kasi meron tayong mga iba mga takes, what we call takes, or ibang opinions pagdating sa, kunyari, how you felt about anime, or yung how the direction of it went through, or just mga masyadong maliit na bagay talaga na lang siya, nagpa-practice talaga lang ng debate kasi at the end of the day para mag-learn, para to know more about yung anime or how other people feel about it, right? Yun nga, pero hanggang heated debate lang talaga. It doesn't, I don't think it gets any further than that. Example. Sige Kahit po. lang, isang instance lang. Okay. Should I banggitin ko ba si Marco and his kahit wag ng names kayo naman. Yung debate lang. Yeah. Okay, best wife, best waifu. Okay, sige. It's Rem or Emilia. Okay, sige. Oh my gosh. Bigay tayo ng context sa mga may anime po na tawag na lang natin siyang ReZero kasi mahaba yung pangalan niya. So, tapos dun sa anime na yun, may dalawang quote-unquote leading lady kapag tawag natin sa Filipino. So may dalawang main character, may main heroine. Tapos since
wala pa dun sa more on, wala pa sa kung sino yung bida, di pa nila alam kung sino yung makakatuluyan niya. Na-divide sa dalawa yung buong sub-fandom na yun. Tapos, it's either dun ka sa Team Rem or Team Emilia. Tapos, parang ang daming like debates sa online. Bakit si Emilia, bakit si Rem yung mas maganda para dun sa main character? Or like, ano yung qualities ng dalawa? Bakit yung direction ng story? Saan ba mapupunta yon? Ano yung story elements na nagpupush na mas maganda yung relationship ng dalawang to kaysa dun sa kabilang dalawa? Parang, ano po yun yung maganda sa anime. Hindi mo kailangan maghanap ng malalim, ng matagal para makakuha ng mas malalim na interpretasyon dun sa anime. Kasi either may sarili ka or punta ka lang sa internet. Like sa Reddit, maraming mga may mga interpretations ng episode. Tapos meron po ako nabasa dati mga ilang paragraph, mga 10 ata, isang episode lang yung pinag-uusapan nila. So, ganun po talaga kaganda yung pagtatalakayan ng mga tao tungkol sa mga anime. Baka may follow-up si Anne or si Christian? Yung follow-up ko lang po, buti nabanggit ni Nat yung tungkol sa Reddit. Kasi parang kanina pa lumilitaw sa conversation natin na yung panonood ng anime, meron siyang life after. So gusto ko lang sanang malaman kung paano yung shift natin, halimbawa lahat online na. Kasi di ba yung mga debates na nakukwento nyo, fully nangyari siya sa isang physical space, which is MVP. So paano kaya naapektuhan yung mga ganong klaseng dynamics? Let's say, itagdag natin dito yung mga conventions pa na nabanggit nyo kanina. So yung mga ganong klaseng practices ng fandom, yung mga ganong klaseng debates, paano siya nakapag-adjust ngayon na fully online na yung setup nating lahat? I think sorry. Pero I think na that's the thing about fandom as well is na it's been online for a while now. That medyo dati pa early internet, I think it was also mentioned before the show na forums, for example, 'di ba? Madaming tao nag-uusap na tungkol sa anime dati pa, early internet, mga ganun. Pero as mas madaming tao na sumali sa internet, mas madami na, pati rin yung pag-rise ng platform kagaya ng Facebook, YouTube, at Reddit, and Twitter, mas madaming tao nag-uusap na online tungkol sa kanilang favorite na anime, 'di ba? Meron nga, hindi lang 'yun, pero meron ding mga napapanood ko dati, may mga what we call after show or podcast na parang after show na pagkatapos ng episode, may parang panel ng fans magdi-discuss tungkol dun sa episode na 'yon. I used to watch those for a show for anime that I like. Kasi napaka-interesting rin pag-isipan ano yung pinag-iisip ng other fans as well. Ano yung interpretation nila tungkol dun sa episode na to or sa buong season, 'di ba? Tsaka ngayon nowadays sa YouTube napaka-popular rin yung mga anime reviews or mga yun nga, discussion tungkol sa episode or tungkol sa anime or reaction, mga ganun. Nag-show up rin siya sa YouTube kasi not everyone, hindi lahat may opportunity na, especially kung bago ka sa anime, makamit ng mga friends na nanonood ng parehong anime na pinapanood mo. Baka ibang anime yung pinapanood nila, papanood pa lang nila, so parang left alone ka, diba? So, yung internet, maganda siyang place para maghanap ng mga like-minded fans na pinapanood nila at the same time as you or napanood na nila already. So, you have people to learn from kung ano yung opinion nila, kung ano yung perspective nila. May follow-up ako bago tayo pumunta kay Nat. Kasi so far kasi sa mga nauna naming mga episodes dito sa fandom season, may expectations, ay isa sa mga isang motivations, the thing that keeps the group together, yung the possibility of meeting the idol. The actor, actress, etc. Pero itong sa inyo, iba siya kasi wala siyang tao, hindi siya nag-gravitate.
Yun, so saan nanggagaling yung drive to keep things together? Sige po. For me, sagutin ko po muna yung unang tanong ni Ate Andrea, ni Miss Andrea. Para sa akin, kahit anong mangyari sa future, as long as may fandom yung anime, as long as may anime fans, magkakaroon ng paraan para makapagpausap yung mga tao. Kahit before, may physical conventions tayo. Ngayon, may pandemic, di tayo makakalabas, may online convention. Ganun po. Like dati, pwede kami pumunta sa MVP. Ngayon, may Discord server kami na pwede kang mag-usap tungkol sa anime. Parang ganun po. Parang nag-shift lang talaga siya. And magkakaroon po ng plataforma talaga para makapag-usap. Kasi gagawa ng paraan yung mga fans. Doon naman po sa tanong niyo sa ano ba ulit yan? Pakiulit nga po. Yun nga, so ano yung nagpapanatili ng interest nyo doon sa group? Kasi wala namang, kumbaga, sino yung who will return back the gaze? Kumbaga, kung sino yung titingin sa inyo pabalik? Kasi kayo palabas kaagad yung tingin nyo eh. I mean, you are trying to appreciate a show. But the show cannot return the favor in the sense of di ba yung kasi doon kasi sa mga naunang episodes namin, minsan talaga yung actor o yung idol talagang may blessing na ibinibigay doon sa organization. Sa case ninyo parang imposibleng magkaroon ng ganon kasi nga hindi naman nakasentro yung paghanga nyo sa isang partikular na tao kundi sa kwento sa isang work. So ewan po. Okay. So, ang sagot ko po din actually, nasa fan din talaga siya eh. Kasi, ang gusto ko sa anime fan, tama po kayo, wala kaming pinpointed na isang tao. Pero alam namin lahat, kapag like season anime fan ka na, alam mo na yung mga studio, alam mo na yung mga voice actor, voice actress, alam mo na yung, I guess in a sense, mas nakakasalimuha mo na yung, may feel ka na nung industry. And I think in terms of, kunwari, ano bang magandang example? Sige, sabihin natin drama na may idol. So, sa mga drama na may idol, yung gusto nila yung idol mismo. Pero pag sa anime, most often than not po, yung mismong gusto nila, yung character, yung paano sila nasulat, paano sila pinortray, yun po talaga yung nagiging motivation niya. Kasi ang panag-uusapan namin, usually, hindi lang yung storya, pati yung sa kanya-kanyang character. And I think wala pong specific, pero each sub-fandom, ang motivation talaga nila, besides the fact na maganda yung character, maganda yung story, is yung mga tao na pwede nilang makasalimuha kapag gusto nilang pag-usapan yung mga ganun po. Pero may chance ba, may case ba na kayo mismo, you wanted to reach out to the writers or even the company? May ganun ba? Okay. So, I'll need to discuss this part. Kasi, yung gaze back na nangyayari sa mga ibang mga fandoms kaya sa idols, nangyayari din yun actually sa anime. Kasi, ina-idolize rin namin yung, kunyari, let's say, pagdating sa manga, yung author, diba? Or yung artist nung manga, I think one of the most popular talaga si Junji Ito, very popular artist ng mga horror na manga. Madami siyang fans dahil sa mga works niya. He's not known for one specific work, pero yung broad na works niya, well-known talaga siya for that. Or di kaya pagdating sa anime films, anime movies, dalawang popular na example talaga, si Makoto Shinkai, tsaka si, what's his name? From Studio Ghibli. What's Ghibli? Hayao Miyazaki, dude. Hayao Miyazaki. Miyazaki, diba? Silang dalawa, they're well-known talaga sila for yung mga works nila. Not necessarily isang anime or isang series, pero yung lahat na mga ginagawa nila, lahat ng ginawa nila at yung gagawin nila later on in the future. Pati rin, kunyari, something as small as, kunyari, sa anime, diba? Meron tayong anime opening tsaka ending. Diba? Yung songs na ginagamit dun sa anime na yun. May, yung mga artist nila, nagkakaroon rin sila ng concerts
specifically para dun sa mga anime song tsaka anime song, oo. Sa conventions dito sa Philippines, anime conventions sa Philippines, may mga concerts Yung specifically jam. para sa mga anime songs. At yung mga artist nun, madaming nagtatangkilik sa kanila, madaming fans rin sila. At na-meet and greet rin nila sila doon. Tsaka mga big names dun sa anime community, mga popular na kunyari, popular sa YouTube na nag-usap tungkol sa anime, what we call anime YouTubers. May mga anitubers, may mga meet and greet sessions rin sila kapag pumupunta sila sa mga conventions rin. So, mga big names, whether they be voice actors or artists or just a fan, kapag big names, we can still nakakapag-interact kami rin sa kanila kapag may chance kami. Mas wide lang talaga yung scope. Yeah, go. Tsaka, yung motivating factor nga, 'di ba? Yung if mahilig ka sa isang director, yung next work niya yung you're looking forward to. Pag meron kang favorite voice actor, yung next character na ibo-voice nila yung i-motivate. Yung mga ibang voice actors na, 'di ba, may mga YouTube na. So pwede mo silang matutukan yung mga vlogs nila. Yun yung sa akin. Tapos halimbawa, paano pag yung fandom mo walang continuation, yung community na yun yung gagawa. So, meron fan art, merong mga merch. Ang Toho nga, di ba? Toho is a video game na ang napakaganda ng music, pero ang gameplay niya, shooter game lang na up-scroll. Pero yung fandom... Napakalawak ng fandom. Oo, yung nagko-continue lang talaga sa fandom, yung music, yung merch, the girls. The girls are so cute. I love Tsaka dun kasi yung creator ng Toho, si Zun, siya, napaka-open siya sa fan work. As in, like, kasi in Japan, copyright medyo complicated. Parang like you have to ask permission and all of that. Pero si Zun, nagbigay na nga siya ng open license na, okay, kung gagawa ka ng fan work at gusto mong mag-profit from that, you can do that. Yeah. If you want to make any fan work from that, just go ahead and do it. Oo, kaya buhay na buhay talaga ang Toho project community. It's really big. Tsaka, I think, after that, most importantly, bilang isang anime fan, I think hindi lang yung concept ng who will gaze back, 'di ba? I think yung isa sa mga goals talaga ng mga anime fans ay maging involved sa industry. So kunyari, kung magaling ka na artist at gusto mo mag-anime para sa anime, magte-train ka talaga to be an artist. And then if you're lucky, ma-hire ka ng anime studio or gagawa ka ng sarili mong anime na magkakaroon ka ng sarili mong fans. Same rin kung gusto mag-train maging voice actor or maging producer, maging writer ng isang anime, isang manga, let's say. Or kahit yung mga maliliit na things. Kunyari, fan ka, gusto mo i-translate yung series na hindi pa na-translate before from Japanese to English, or kung gusto mo, Japanese to Tagalog. Pwede. As long as you have the tools and as long as you have the time and energy to do it, kayang-kaya mong gawin. And if you're lucky, baka ma-notice ka ng company at they might take you in for professional, official work. Kahit dati fan ka lang, ngayon, parte ka na talaga ng official na work. And talaga nangyayari yun talaga. Yeah. Yun yung dream, diba? Ganun din yung Vocaloid music community. Yung most Vocaloid producers napakinggan lang nila yung song na Melt ni Hatsune Miku. Ngayon madami ng Hatsune Miku stuff. Yung parang feeling ko doon talaga nag-boom yung yung Vocaloid community. Yun isa pa Vocaloid. Ako siguro gusto ko mag-follow up kasi interesting yung binanggit na kung paano industriya, 'di ba? Yung mismong mundo, yung gusto mong makahalubilo, 'di ba? Parang interesting kasi ngayon may sense na sa akin kung bakit marami sa mga estudyante ko na mahilig sa anime. Napapansin ko mahilig nga rin sila mag-drawing. At 'di ba yun isa sa mga connotation pag mahilig sa anime, mahilig mag-drawing. O kaya halimbawa nabanggit kanina ni Vince, 'di ba, na dahil sa anime napili din niya yung kurso ng creative writing na marami rin akong estudyante actually na creative writing major. So pag tinanong ko anong mga inspiration nila o ano yung first foray nila sa literature, anime din yung pinupunto. So saan ba papunta to? Ang tanong ko siguro ay may mga ganun bang practices? Interesado ko dun sa
kasi 'di ba napag-usapan natin yung consumption, panonood, ganyan. Pero meron bang kayo sa sarili niyo may mga ginagawa ba kayong practices para makihalubilo nga doon sa mundo? So halimbawa si Jebel, 'di ba, nagko-cosplay. Yung tatlo nating mga ginoo dito hindi nagko-cosplay, I think. Oo, nagko-cosplay din ba Minsan. kayo? Minsan? Ano yung mga ginagawa niyo to participate? Oh, Matthew, should I involve me job? Sige. So, super involved na po ako ngayon sa anime dahil po sa side job ko. So, ano ba job ko? There's a phenomenon, VTubers, na nagko-cast sila. So, anime characters sila na gumagalaw, tapos nagsasalita din, tapos naglalaro sila ng game, nakikichat lang sa mga audience nila. Yung job ko po is to make those models. And business is booming as ever. Ang daming nagpapagawa. Kahit ngayon po, dapat dito ngayon. Yeah. So Jabel is into 3D modeling for creating mga anime avatars in 3D. She actually did a workshop for us Toushin for everybody to learn how to make 3D models na anime yung art style, 'di ba? Si Matthew din, involved po siya sa anime community. You're a subber, right? 'Di ba? Yeah. So aside from VTubers, aside from anime and Toushin, nagvo-volunteer ako bilang what we call a subber. So siya, when you're part of a translation team, ang ginagawa mo is nagsa-subtitle ka ng, let's say, anime, or for my case, VTubers rin, so clips and stuff like that. So yung original Japanese, i-convert mo siya sa English, diba? So pero the problem is, what is the process of doing that? How do you make the subtitles? So ako yung I just got in. So what we do is we try to time the subtitles to make sure na nababasa siya ng smooth and easy to read. We have to make sure not to put too much characters on the screen kasi otherwise mahirap siya mabasa kapag masyadong mabilis. Stuff like that. And also just making sure it looks nice on screen. Tsaka rin, yung course ko is Management Information Systems, or MIS. I'm heavily involved in IT. And actually yun madaming anime fans na involved rin sa IT for some reason. Pero gumagawa rin ako ng mga websites or programs na related sa anime. So dati nagvo-vlog lang ako, a little bit if I have an opinion about an anime, I'd share it on my blog. Pero I also make like programs na parang medyo jokey pero related rin. Doon na ako nakakapag-practice ng web development or design para for my upcoming projects in my course, 'di ba? Or if I'm doing org work for another org, like mga IT related orgs like in Ateneo, like MISA or CompSat, yung mga side projects na yun na related sa anime that I do in my free time, na personal pet project, I can use that to practice on my own for my actual course. Yeah. Sina Nat at Avins, Okay kayo, po. kamusta ang practices? Medyo naka-one up po yung dalawa kong kohay dito kasi for me, hindi ko pa alam exactly kung paano ko magagamit yung anime sa course ko Kasi course ko po psychology. So, in a sense, gusto ko po talaga hanapin siya. Like, I'm slowly getting there. Like, gusto ko maghanap ng paraan kung paano ko magagamit yung anime, or like may part ba ng industry na pwede kong pasukan na can cater to my psychology degree, ganun po, or like and other studies that I can like get into. Pero in terms of like practices now, I guess what I do kasi is I'm not a di pa ako licensed na counselor or like Pero kapag may kapag may gustong kausapin about like kunwari may gusto silang ilabas na na parang problema ganun, paminsan nakaka-drop po ng inspiration on what to say, or like
paanong next step na pwede kong i-suggest na gawin nila through anime kasi isa po sa mga main genres ko is not the shonen one, which is to like give a definition, yung parang mga action. I'm more on the slice of life talaga. So yung mga Romance, coming diba? of age, romance, yung mga friendship, ganun, yun yung mga main points nila. Yun po talaga yung more like involved ako. So I kind of try to use it to like how I interact with people or how I wanna bring myself out to people. So yun po, yun lang talaga siya so far eh. Like naghahanap pa rin naman ako ng way kung paano ko siya ma-incorporate. So yeah. Not. May recommendation ako sa'yo, bro. try mo kaya maging anime writer or something like that. Kasi alam mo yung series kagaya ng Clannad, Angel Beats, Busters, yung mga anime na yun. They were written by Jun Maeda, who graduated in psychology. Yeah. Diba? And that's how he makes like interesting stories na as in sobrang nakakaiyak talaga. Kasi like it involves diba? Or it involves siya yung the human psyche and how it relates to concepts like family and friendship. And, yeah. I got shivers from that. Dude, summer pockets. Or posible summer pockets. Posible meron kang pasyente tapos mahilig siya sa Naruto. Kasi siya nakikinig. Tapos sabihin mo na lang, that's not Naruto's ninja way. That's not that yo. Pero yeah, totoo naman. Kaya yeah, we'll see. Pero slowly but surely gusto ko talaga siyang i-pursue talaga. Ikaw? Okay. Si Vince naman. I feel like it's just very straightforward for me. It's more like I analyze how they write anime, right? Their plot structure, what decisions the author has made, and I try to either incorporate it into my writing, or I try to say, how do I make this different? How do I make this like applicable for me in my writing? You know, it's because Japanese writing, especially in manga and anime, is very different from like, let's say, just this literature that we have, or just plain writing in general. It's like if you try to take a light novel, I've only read one light novel series, which is Full Metal Panic, right? I don't actually know how it was written in Japanese because it had to be fan translated. So like the writing style, the writing like decisions that were made, it's kind of hard for me to transliterate it into my own writing. So that's like my practice basically, which is to try to understand how they wrote it and then how do I apply it to my own writing. That's my practice in regards to anime and manga interaction. So yeah. Ayun. Hindi ko alam kung nag-a-apply ito sa inyo. So pero itanong ko pa rin. Nangyayari ba ever sa inyo yung sa organization niyo yung unstanning, yung at some point parang ayoko na ng anime, ayoko na ng manga, I'm going to leave this organization. Sir, nangyari SAO na ba yun? was my thing. I'm sorry, I left SAO because of like, I became disenchanted with SAO, like from what we previously discussed, because I found out, I think I was just so naive before, but then I watched a YouTube video that highlighted many of its downfalls and like its faults, and I said, "Oh, nga, why did I like this before?" So like, I don't know. It's just that was my disenchantment. Sorry, Nat. I know that Alicization is good, but like it's perspectives. So I respect that. Yeah, respectfully naman. Like I think I dropped it at GGO. Respect it. Yeah, for sure. I understand certain genres. I'm not gonna say any specific genres, but can I say the age? Oh. No, never mind that. Okay. So no, but it's understandable, yeah. Like it gets in the way of understandable. stories sometimes, and it's like overbearing. If we're gonna, it gets overbearing. Just certain tastes. Pero ano kasi, okay. So wait, so ang nakaka-disenchant sa inyo ay content din. Kapag hindi nyo na-type yung kwento, babay na. Kasi we all grow up rin naman to
like new things and to fall back on other things, Mhm. hindi guaranteed ang tao na gusto ang isang specific thing or isang genre or isang medium all the way forever, 'di ba? Kasi personal preference mo talaga 'yun. It's all up to you kung ano yung gusto mo. So it's it's perfectly fine to to fall out of let's say anime or manga or specific show, genre or series. Kasi choice mo naman 'yun 'di ba? Um it's a perfectly fine na human thing to change your interests or to Exactly. shift or just take a break for a while. Kasi I know some people na ganun yung ginawa nila pagdating sa anime or manga. Parang either they fall out of it or parang prioritize nila less kumpara Yeah. sa other entertainment or just other things in life in general, 'di ba? Kasi as time goes on, you have to different things happen. You don't know what's gonna happen. So Yeah, I May mean, ganun. follow-up It's yata si life. Ann. O si Nat muna. Sorry. Nat, go ahead. sige po. I mean, being a prime example of falling out of anime and going back to it, parang tama naman po yung lahat ng sinabi nila eh. Kasi for me, I don't know if this applies to all anime. Kasi let's say a lot of the isa sa mga rason kung pwede ka mag-fall out of like unstand in something is kunwari sobrang luma na niya, wala na siyang traction. Wala ka na makakausap. So, hindi mo na siya gusto, wala ka na lang mapag-uusapan eh. Like wala ka na pong matatanong or like hindi ka na makakita. Lahat na nakita mo, napanood mo na. Parang medyo sawa ka na at one point. Pero ang maganda sa anime, nandiyan lang naman po siya eh. So, kung gusto mong bumalik, balik ka lang. Wala namang magsasabi sa'yo na, bakit umalis ka eh? Ba't ka babalik? Parang ganun po. So, for me kasi, guess story lang, 2018? Yeah, 2018 to 2019, medyo nag-sit back ako from anime. Tapos napunta ako sa ibang fandom. And hindi naman sa totally nawala yung anime sa buhay ko. Parang medyo less na lang talaga yung interactions ko with anyone regarding to anime. Pero nag-quarantine, medyo yung mindset ko na, uy, anime, pwede naman ako bumalik. So, nung ngayon po, bumalik ako. Pero ngayon feel ko, actually, mas fan na ako ng anime than I was before. So, in a sense, hindi siya yung, I mean, yung anime fandom, yung pagiging fan mo, pwede mong pwede mong balik-balikan. Lalo na tama yung sinabi ni Matthew, we have our own lives, then may buhay tayo. Kunwari, may trabaho ka. Like, hindi ka nasa industry or like may iba kang ginagawa. Okay lang yun. Perfectly fine. Like, hindi mawawala yung community unless na lahat ng tao mawala. Yun lang ang masasabi ko po. Ayan. Gusto ko naman siyang kabigin, di ba, na ngayon pinag-uusapan natin yung disenchantment. Paano kapag halimbawa meron kayong na-discover na isang bagong branch or isang bagong genre ng anime na gusto nyong i-invest yung oras niyo doon pero natapos siya? So basically, ang gusto ko lang tanungin is paano kayo nag-a-adapt sa sense of loss ba yun? Paano So natapos? kagaya nga nung nabanggit ni Nat na paano kapag wala ka nang makausap sa community or let's say yung mismong isang serye lang, isang palabas, natapos siya, paano yung buhay after nun? So ano yung mga ginagawa nyo to adapt? Paano we have a term for and yung this. life? Oh yes, go ahead Matthew. We have a term for this. It's called PADS, what we call post-anime depression syndrome. And when you finish especially a really good anime, it hits parang like, so what now? What do I do now? Oh, You ano know, na bubuhay ko? every- Ano na gagawin sa birch ko? Ano na gagawin ko sa forum ko na active ako dati? Like to add to that, for me, yung like PADS, for me, isa pa sa mga nag-hit sa akin is pag ni-rewatch ko to, iba na yung mafe-feel ko. Kasi like, you can never watch you can never watch an anime for the first time ever again. But So, it doesn't cure the disease, right? Yeah, it doesn't cure the disease. It's like, it's a band-aid solution. But what I do instead is, kunwari, yung sinabi niyo po, like, may anime na nawala. Like, hindi siya popular, like,
Um, tapos lalo na sa lahat sa maraming like slice of life anime, pag na wash over na siya ng time, hindi na siya magkakaroon ng traction kasi mas maraming popular na na action. Ang ginagawa ko is kapag may nakilala akong bagong anime fan, i-introduce ko sa kanila yung yung specific genre, specific anime. Not to force them to watch, but like, uy, pwede mo tong i-try. Kapag nagustuhan mo, pwede natin pag-usapan. So, I guess, in a sense, you just make do with what you have. Like, ikaw na mismo gagawa ng paraan. And if wala talaga, nasa sarili mo lang naman siya eh. Kapag may, like, marirealize mo rin, kunwari, medyo matagal na yung panahon na nakalipas. Tapos bigla ka makakakita ng sign na, uy, eto pala yung dati kong gusto. Pwede kong balikan. Like, magiging ganun lang siya. Like, for me, kapag naging fan ka talaga ng isang nila, magsistay siya sa'yo until for like super long talaga. Like, hindi siya mawawala. And magkakaroon ng pagkakataon na mababalikan mo siya. Babalikan ko nga din yung parang motivation na rin sa atin na to keep going sa isang fan sa anime is the lessons na iniwan sa atin ng anime na yun, di ba? Okay, wait. I have a story for that. Meron po akong anime na pinapanood religiously for like at least once a year. And yun yung paborito kong anime right now, Sakura no Pet no Kanojo. Kasi ang dami kong natutunang lessons about life and parang in a sense I was in a bad place and then I watched it and I was in a better place. So, sabi ko, ang dami kong nakuhang lessons dito. Ang dami kong gustong balik-balikan sa anime na to. Why don't I make it like a habit na once a year gusto ko panoorin yung series? And what is this anime again? Sorry, Nat. Sakura no Pet Kaya no ako din. Kanojo. Can you spell it out in the chat? Actually, wait. Is there I'm English title curious. for this? The Pet Girl of Sakura. So Oh. Yeah. Oh, very niche. It's very niche, okay. but then it's like it's not like it's very niche for shoujo fans. But if you're more of a shonen fan, hindi mo siya because it's very I guess it is very niche. Pero meron din ako mga napapanood na kung if I want to like think a lot about life, I watch it. Parang ganun. Parang may mga magkakaroon ka talaga ng listahan na pwede mong balik-balikan eh. Kapag kunwari, may anime na ayaw mo mag-isip, gusto mo lang mag-enjoy, gusto mo lang mag-relax. Eurocamp, example. So, Eurocamp. Oh, that cozy anime. Yeah, may mga Gusto ko anime. Gusto ko bilhin lahat ng mga camping equipment nila, not gonna lie. Yeah, exactly. So, kapag may specific, like, kunwari may specific mood ka, may specific na gusto kang maramdaman, may anime na mapupunta talaga na magiging pinpoint mo siya na pwede ko tong gawin, pwede ko tong panoorin. Parang ganun po. At least para sa akin. Eurocamp hits differently talaga eh. Kasi, It doesn't hit you, it just makes you cozy. yun nga, nakakalusin ng muscles. I think of myself as a top strong Asian man. Pero pag pinanood ko Eurocamp, wala na. I'm a woman again. Kaya lang, 1 hour na ulit. One last question, yung aming parating panghuling question sa mga episodes namin. Ann, Yan, ang tanong po ay, madaling-madali lang, ano po ba para sa inyo yung pagiging fan ng anime? Diba? Kung bibigyan ba ng definition, kung bibigyan ng mas anecdotal, paano ba natin pwedeng bigyang kabuluhan or bigyan definition yung pagiging fan? So, start. Nato? Sige, okay. So, para sa akin ng pagiging fan, it's both, pareha siyang isang malalim tas isang shallow na thing. Being a fan entails for me na gusto mo yung bagay, gusto mong bigyan ng oras yung bagay na yon, at gusto mong makihalubilo sa tao ng mga yon. And hindi siya and it's one thing na pwede kang influenced by others, pero meron kang sariling opinion, may sarili kang experience na makukuha doon. And lahat ng tao pwede maging fan. Basta willing kang magbigay ng oras para doon. Para sa akin, fan ka na rin. Ganun. Even after 5 years, Nato? Yeah. Dude, you mean, even after 5 years? No, even after 20 years, I feel like I'll still be an anime fan. Like, magiging part pa rin siya ng buhay ko. Like, baka hindi siya kasing
intense ng panonood ko ngayon. Pero may mga babalikan ako kasi naging parte siya ng buhay ko eh. And it's only fitting for me to go back to it because it's been a big part of my life. So, yeah. Basta, sa akin naman, anime fan ka basta na-appreciate mo yung medium eh, kahit anumang medium yan. And also, I will be in this industry for more than 5 years dahil sa job ko. Nakalock on na eh. Parang tayong dalawang Matthew, di ba? Or will you, or what's your... Sana tayong tatlo na. Oh. Pero hindi lang yun, di ba? Kung I've been an anime fan for 14 years, what's 5 more, di ba? Yeah, That's exactly. nothing. And 20 years, easy. Meet up tayo how do I explain convention. myself as a... 60 years old. Pero how do I explain being a fan? How do I explain me as a fan? Or how do you become a fan of anime? Ano lang siya, if you just genuinely like it, the series that you like or the medium or the genre, kapag if you just from the bottom of your heart masasabi mo na no lie, gusto mo siya, you're not lying about it, you're not going to pretend, then you are. Nobody can take that away from you. And like, it's it's not something that you discredit or etc. That's your choice to make. If you want to be a fan and you like it, you like the series or you like the show or you like the genre, the medium itself, or you like anime or manga, if you want to be a fan, then you can. Be proud. There's no process to it or anything like that. It's all up to you. The At kay question Benz. the question was again like how do I become an anime fan, right? Or No, Yes. how do you define being a fan? how do I define being a fan? So it's just a lot of consumption and engagement with people of the same interest, the same anime shows or the same manga that you read, or whatever medium that you're in with. Then you're being an anime manga fan, So it's all about consumption, so being in the same part, and then it's all about interaction with the community as well. No matter how limited your interaction is, whether it's with like just a group of friends or with multiple or like a variety amount of strangers in the internet, it's all about that. Just learning to take in the stories and then talk about those stories with other people. And I don't think I can quit anime and manga specifically because it is part of my job to like just read them and then use them for my stories. So it's like it's like that, honestly. That's it. Okay. Ayan. Maraming salamat sa ating mga bisita ngayong araw, kay Nat, kay Jebel, kay Matthew at kay Benz. Maraming salamat grabe talaga ang ganda ng usapan natin ngayong hapon. Pansamantala po nating tinatapos ngayong araw ang talakayan. Naway mas naging malinaw sa ating mga tagapakinig ang usapin ng fandom at paghangang nakasentro sa likod ng tagumpay ng Japanese manga at anime. Thank you sa inyong apat ha. Thank you. Thank you po. Kaya ang usapan Thank you po. Oo, ganda. Abangan natin sa susunod na linggo yung pagpapatuloy ng ating kwentuhan na nakafocus sa fandom. So mula sa sunod-sunod na napag-focus natin sa fandom at fans club na umuugat sa iba't ibang bansa mula Thailand, Korea, UK at ngayon nga Japan, uuwi naman tayo sa Pilipinas upang kilalanin ang fans ng ilan sa lokal nating leading man. Ayan. At bukas pa rin po ang aming samahan ng mga guro ng Filipino na Sari-Sari para sa mga interesadong lumahok. Padala lamang po kayo ng email ng intensyong sumali sa sarisaribooks19@gmail.com at mangyaring ilakip sa email ang kopya ng inyong ID. Maaari ding maging updated sa mga proyekto ng aming samahan sa pag-follow sa aming Facebook page na Sari-Sari, Panitikan at Kulturang Filipino. Available po sa aming FB page ang lahat ng recording ng mga nakaraang season ng Sari-Sari. Season 1 na tungkol sa pagtuturo ng No Limitangere at El Filibusterismo. Season 2 na patungkol naman sa panitikan at kulturang prekolonyal. At Season 3 na nagtatampok ng Sari-Saring Paksa. Ayan. So maraming salamat po at
kita-kits tayo ulit sa susunod na linggo. Ayan. Thank you ulit sa guest Salamat. natin today. Thank Salamat you po. Thank you po. Thank you po. Arigatos. Ayun. Mamangha sa lalim at ganda ng ating kultura at diwang makabayan sa mga salita at pahina. Sa tulong ng mga guro at manunulat ng panitikang Pilipino, halina't tuklasin ang yaman ng ating panitikan, ang pamana ng ating lahi. Kasama si Binibining Andrea Trinidad, Ginoong Alvin Yapan at Ginoong Gary De Viles ng Kagawaran ng Filipino ng Pamantasang Ateneo de Manila. Ito ang Sari-Sari. Radyo-Katipunan. News, insights, inspiration. Radyo-Katipunan. Down from the hill and down to the world. Radyo-Katipunan. The voice of the Blue Eagle.